Ladies and gentlemen, please welcome Luis the Magician. Thank you! Thank you! Thank you. Hello, I am Luis the Magician. Konting bulong, konting kumpas ng aking mga kamay. Nakakapag-magic na ako. Thank you! Thank you! Thank you! Thank you! Oh, talaga? Talaga, Luis? Talagang talaga. Gusto mong subukan, Porfirio? Oh, bakit hindi? Bakit hindi? Hmm. Isa, dalawa, tatlo! Wah! Taran! Aba, ang galing mo, Luis, ah. Siyempre. Hmm. Ay, Porfirio. Gusto niyo bang makakita ng magic? Handa na ba kayo? Kung ganon, wag na wag tatanggalin ang inyong mga mata mula sa aking mahiwagang sombrero. Kita nyo? Walang laman. Walang laman? Haha, ngayon, wag tatanggalin ang inyong mga mata dahil sa ilang kumpas, palalabasin ko rito ang isang kuneho. Handa ka na, Porfirio? Handa na. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima! Mali. Hindi ito kuneho. Pero alam niyo ba kung ano ito? Salamin! Tama. Salamin. Sa Ingles, mirror. Mirror! Isa pa. Alisin ko muna to. Isa pa. Sigurado ko, kuneho na talaga ang lalabas dito. Handa na kayo? Handa ka na, Porfirio? Hindi pa rin to kuneho. Pero alam niyo ba kung ano ang tawag dito? Mangkok! Tama, mangkok. Sa Ingles, bowl. Bowl! Konting pasyensya lang. Sandali lang. Hindi pa rin ito kuneho. Ito ay... Kutsara! Tama, ang galing niyo talaga. Kutsara. Sa Ingles, spoon. Spoon! Aha. Sandali lang. Hindi na naman to kuneho. Pero, alam niyo ba kung ano ito? Kalan! Tama, kalan o stove. Stove! Very good. Teka, mirror, bowl, spoon, tsaka stove. Pero wala pa rin kuneho. Oo nga eh. Talaga bang madaling mag-magic, Luis? Anong gagawin mo? Magmamagic ako!
Alakazam, alakamit. Banana whole, banana split. Whoo! Ang galing naman! How did you do it? It's easy. Get a banana, stick a toothpick like this. Move the toothpick side to side. And that's it! Galing! Madali lang pala. Oo! O sige. Do you want to hear a story? Listen very well. Listen, listen, I have a story. What is my story about? Listen, listen, I have a story. What is my story? What is my story about? Our story is about nasaan na yung libro? Ako nang bahala dun, Luis. Ha? Sandali, ha? Ba, pinahahanga mo ko. Magaling ka na ngang mag-magic. Tungkol sa kanya, ang kwento natin ngayon. Siya si Gelan the Magician. Alam niyo ba kung anong ginagawa ng isang magikero? Magic! Tama! Ang galing-galing niyo talaga. Sige. Ang pamagat ng ating kwento ay Gelan the Magician by Zenon O. Palomares. Handa na kayo? Gelan the Magician lives in a castle. Yikes! Ang gulo-gulo naman ang kwarto ni Gelan. Oo nga. Pero tignan natin kung anong kanyang gagawin. He wants to bake a cake. But he cannot find his magic spoon. Gusto pala niyang gumawa ng cake. Tama. Gusto niyang gumawa ng cake. Kaya lang, hindi niya makita kung nasaan yung kanyang kutsara. Ano kaya gagawin niya? E di, tingnan natin. Gelan asks Amor, the magic mirror, where is the magic spoon? Alakazam! Alakamol! It is under the magic bowl. Nasa ilalim lang naman pala ng mangkok yung kutsara eh. Oo. Teka, Kuya Luis. Mukhang may problema pa rin si Gelan. O nga, ano na naman kaya ito? Is the magic bowl old or new? Alakazam, alakamold. It is old. It is old. Lumang mangkok. Ang kutsara,
ay nasa ilalim ng lumang mangkok. Oo nga, kaya lamang, ang dami-daming mangkok. Oo nga. Aling mangkok kaya ang ibig sabihin ni Amor? But where is the magic bowl? Says Gelan. Alakazam! Alakamove! It is beside the magic stove. Ang sabi ni Amor kay Gelan, nasa gilid daw ng kalan yung mangkok. Tama ba, Kuya Luis? Tama, kaya lamang, may problema pa rin si Gelan. Ha? Bakit? Di ba sabi naman ni Amor, yung kutsara ay nasa ilalim ng mangkok na nasa gilid ng kalan. Tama. Hmm. Kaya lamang, tignan natin kung ano sasabihin niya. O, sige. Is the magic stove big or small? Alakazam, alakamig. It is big. It is big. Yung kalan na malaki. Ang mangkok ay nasa gilid ng kalan na malaki. Tama. Sana naman tapos na ang problema ni Gelan para makagawa na siya ng cake. Oo nga, tignan natin. Oh, thank you. Here is the magic spoon. The magic spoon is under the old magic bowl. Here is the old magic bowl. It is beside the big magic stove. Finally, Gelan the magician bakes a cake. Hay, sa wakas, nakagawa na rin siya ng cake. Oo nga, buti na lang tinulungan siya ni Amor, ano? Did you like our story? Yes! Would you like to hear it again? Yes! Okay. Gelan the magician lives in a castle. He wants to bake a cake, but he cannot find his magic spoon. Where is the magic spoon? Gelan asks Amor, the magic mirror. Alakazam! Alakamor! It is under the magic bowl. Is the magic bowl old or new? Gelan asks. Alakazam! Alakamold! It is old! It is old! But where is the magic bowl? Alakazam! Alakamove! It is beside the magic stove. Is the magic stove big or small? Alakazam! Alakamig! It is big! It is big! Oh, thank you. Here is the magic spoon.
It is under the old magic bowl. Here is the old magic bowl. It is beside the big magic stove. Finally, Gelan the magician bakes a cake. Luis! Ha? Luis! Bakit? Aha! Laro tayo. Kunyari, ako si Gelan. Kayo naman si Amor. Sasagutin nyo ang lahat ng tanong ko. Kailangan ko ng kutsara para makagawa ng cake. Where is the magic spoon? It is under the magic bowl. Is the magic bowl old or new? It is old. Where is the magic bowl? It is beside the magic stove. Is the magic stove big or small? It is big. Very good. Now I can bake a cake. Right, Porfirio? Right. Let's start. You just need to concentrate, Porfirio, ha? Tapos, kailangan kunyari nakikita mo talaga yung kuneho, tapos sabayan mo ng ikot ng ulo ang pagkumpas ng magic wand, ha? O, isa, dalawa, tatlo, wa! Wala talaga. Kailangan mo lang mag-ensayo, Porfirio, pero kailangan na nating magpaalam sa kanila. Sana nagustuhan niyo ang kwento namin ngayon. Oo nga. Kahit hindi kami nakapag-magic ng kuneho. Ay, nako. Paalam na tayo sa kanila. Hanggang sa susunod! Goodbye, my friend. Goodbye, my friend. Have a nice day. Goodbye, goodbye. Goodbye, my friend. Goodbye, my friend. See you next time. Goodbye. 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 Bye. Porfirio, nakita mo gumagalaw yung sombrero. Oo nga. Ha? Porfirio, hindi ka maniniwala. Taran! Kuneho! Oo nga. Ikaw ang nego. Ano, kumakawag-kawag pa. Sabi sa'yo, concentration lang yan eh. Ito si Porfirio. Magic. Bye!